Yo! Good morning, kamoistas, mga beheros, mga beheras. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon ay pupunta kami ng Mabini. At hinihintay lang namin sila Bok. Oh, dito na pala sila. Hello, shout out, morning. Jeff. Pupunta kami ng Mabini ngayon. Dito na sila Jeff, sila Bong. Saan sila Bong? Nandiyan sa likod? Ay, doon na pala sila. Dami yung dala. Ha? Ito sila Bong. Kabila sasakyan sila. Samahan nyo kami. Sa Mabini, kita tayo doon. Mabilis lang to. Oh. Pag ganun ko. Yun. Wow naman! Wow! Sa Barangay Villa Corta. Nakarating din kami after forever. So dito na ako. Ano yung job lo yan? Ito yung hinahanap ko eh. Oo, lagyan naman ito. Mamaya, lagyan natin yan. Ginawag ng pinakuro. Kasama ko si Jeff, si Bong, Hello guys. at si Papa Sek. Dito kami kila Auntie uli. Ante, long time no see. Saka si, ano pangalan nila po? Anderson, saka si Kuya Randy. Ayan. Kasi nanay. Bastante. Morning po, long time no see ah. Ang ganda na ng kanyo oh. Ganda na. Yung last na punta kami dito, ginagawa pa lang no. Jeff, Oo nga, lagi sila Jeff dito eh. Gumamit kami ng pinagbabawal na technique. Ayan o. Ayan. Ayan yung mga bike namin. Ayan. Puro kanyan, puro enduro. Ayan. Bubuin namin mamaya. Ito yung lunch. Ayan lunch namin. Dali namin dun sa taas ng bundok. Dito kami bibil. A few moments later. I-bless nyo na yung pong pagkain kakainin namin ngayong araw po. Lord, na siya magbibigay sa aming kalakasan. Naglabayan niyo po kami at pinapa. Ito tinatangalan po sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Go! Ahas na kami. Ready na? No. Mababa yata ito ah. Yun, so welcome po dito sa Villa Corta, Mabini. At kami po ay pupunta din sa isang spot dito. Sobrang ahon dito. Kaya mapapalaban tayo dito. So kasama ko ang buong team suplado. Hindi pa pala buo, kulang pa. Unang sabak, hindi pa nakakalayo. Ahon agad. Pero banayad lang. Tama na. Hindi ka agad. Naku, ahon ka agad. Ginagawa mo! Nangyari? Ah! Biglang ahon, di man na kayo pinainit. Ayun oh. Nakikita niyo yan? Ano pa? Tulak kami ngayon. Hindi pa kami nakakalayo. Sobrang ahon na agad. Ayun. Ahon na naman. Hala. Pang downhill lang tayo eh. Hindi namin laro tong uphill eh. Bigla. Wala man ahon. Ito yung school sir. Oh, ito yung school. Ito yung mga bata natin. Binibigyan natin ng school supplies. Yan sila nag-aaral eh. Villa Corta Elementary School. Ganda. Daming puno. Alam niyo ba, mayroong di makatulog kasi excited. Ngayon gusto na umuwi. Ha? Kulay gray ba yung damit na? Tara. Malayo-layo pa daw to. Mas mataas pa daw doon eh. Sana stable yung camera natin. Umaalog-alog eh. Dumudulas yung pako. Hiya! Woohoo!
Ayun na sila. Ayun na ako. Ito maganda ito mamaya. Pagpabalik. Ginagawa mo. Ayoko na, inay. Tara na. Tara na. Isang oras pa daw eh. Hindi tayo pahinga. Puro ahon lusong, hindi dire-diretso na ano. Ingay. Hoy! Pula-pulangan nyo! Ginagawa mo. Natakot ako na. Natakot. Natakot. Okay. Ay, mahirap. Natakot ako. Alright, akit na naman. Tanggalan ng kadena si kuya. Nabali yung addi niya. So chainless siya ngayon. Putol din yung isang rayos niya. Pero butin lang isang rayos lang. Magagamit naman niya kasi lusong naman. Pag-ahon, magtutulak naman kami lahat eh. Kaya makakasabay pa rin siya sa amin. Masyadong matarik. Ginagawa mo. Ipalaka ah. Ipalaka Jeff ah. Ito, kita nyo yun. Grabe yung gradient nito. Grabe. Ito na ito pinakamatarik ah. Boy, patay mo. Sulit. Tablat ah. Ang sarap mag-release ng hangin oh. Oh, nakahinga ako doon ah. Nagulat ka. Ano? Bato. Ha? Tagos ng daang kalikasan to? Ano? Yabag nyo kanina ah. Sabi, iwan ko na pagbumotor. Road bike na lang? Road bike na lang. Ayaw na pala yung road bike. Pero parang yun na lang ata. Masaya. Pero yun yung challenge dito eh. Sarili natin ito. Kahit nawalan ka ng kadena, okay lang. Importante masaya ka. Ano pala sir? Basta, Kapag pala tayo pa uwi, yun ang plano pala. okay lang. Kawawa. Okay lang mawalan ng kadena, basta wag lang preno. Wala sir. Ah, di ba?
Iwan sila. Puro laglag kadena nila. May bomba ka kaya. Meron. Yun, so shoutout sa ating mga solid na supporters. Lagi nakaabang sa ating mga video. Siyempre, number 1 sa listahan ko, si Renz at saka si Banban. Shoutout din sa aking papa, sa aking tatay, si Salvi Casar, at sa aking nanay, si Mama Glory. Maraming salamat po sa pagsuporta lagi sa akin. Siyempre, sa aking ninong, si Sir Jerry Rojas, na lagi nakaabang din sa mga videos natin. Sir Colonel Rojas, maraming salamat po. Salamat din sa ating solid na supporter na si Ronnie Yumol at sa kanyang bike na si Sky. Ingat kayo lagi sa inyong ride. At siyempre, shoutout din kay Sir J.R. Hermiliang, aking boss. Si Sir J.R. ang may-ari ng Click Purple Bike Shop at siyang Vice President for Administration ng Philippine College of Science and Technology. Sir, alam mo na yan. Maraming salamat po. Siyempre, subscribe din po kayo sa channel ni Katots TV. Maraming salamat, Katots, sa iyong suporta. At siyempre, Sir Adrian Tikman sa laging pag-share at pag-react ng ating mga posts sa Facebook. At siyempre, si Maring Bong Barlaan, Seth Vergara, Jeff Sol, si Anderson Catalan, at saka si Kuya Randy. Maraming salamat. Kayong mga nakasama ko sa ride na to. At syempre kay Christian Manabat, Habol ka parts, next time sama ka sa amin. At sa mga nakasama namin, syempre sa Villa Corta, yung mga residente doon. Maraming salamat po sa inyo. At sa next vlog, papakilala ko po kayo. Maraming salamat.